as you can see po sa title po ng ng topic natin ngayon is about sa Philippine immigration travel requirements. So, actually marami na akong na-share ng mga information about this topic, pero matagal na yun ng mga videos. And ito po yung update natin as of September 15, 2025. So ano-ano nga ba yung mga possible requirements sa Philippine immigration? So para po sa mga first time mag-travel, as in first time pa talagang mag-travel international, so bago po tayo makakasakay ng eroplano ay dadaan po muna tayo sa Philippine immigration. International po ito ha. Kapag domestic lang naman, within the Philippines lang, hindi natin kailangan dumaan sa immigration. Pero kapag international na, sa ibang bansa na tayo lilipad, kailangan po talaga natin dumaan sa immigration. And sa Philippine immigration po ay meron pong inspection na mangyayari. So, titingnan nila, i-check nila yung travel documents natin, kung legal ba ito, or baka fake, or kung tayo ba ay magiging victim ng human trafficking or any illegal issues sa ibang bansa. So yun po yung chine-check ng immigration. Kaya wag na wag po talaga kayong magdadala ng mga fake documents dahil makikita po yun ng immigration. And kapag once na nakita nila yun na meron kang dalang fake documents, ay talagang malaking problema po yun siya. So ngayon, eto na nga po yung travel requirements. First ko pong i-share sa inyo ay para po sa mga tourist or visit. Kapag for example po yung travel nyo ay for tourism lang, magtutour lang kayo sa ibang bansa, or meron kayong i-visit na relatives or friends, so eto po yung mga travel requirements na dapat nyong i-prepare para sa Philippine immigrations. So, para sa Philippine immigration. So first po ay yung passport, of course. Hindi po tayo makakapag-travel ng walang passport. So, dapat valid po siya for at least 6 months pag uwi niyo po sa Philippines. And then, visa, kapag kailangan po ng visa sa bansang pupuntahan. And then, itong round-trip flight ticket. So, hahanapin po itong round-trip flight ticket kapag short stay or short term lang po yung pag-travel natin. For example, magtutour lang kayo ng 10 days, or for example, magvi-visit kayo sa relatives nyo for like 3 months, 2 months, ganun. Short stay lang talaga siya. Then, kailangan nyo po talagang maghanda ng return ticket to confirm na kayo ay uuwi talaga ng Pilipinas after ng stay nyo sa ibang bansa. Pero kapag long term na, for example, visa D yung hawak nyo, for example na lang spouse visa, yung pathway na yun siya na mag-apply kayo ng residency sa ibang bansa, hindi nyo na kailangan ng return ticket. So okay lang na walang return ticket kapag long term or long stay yung purpose nyo sa ibang bansa. Ngayon yung hotel booking naman and invitation letter. So hotel booking, kapag kayo po ay mag-i-stay sa hotel, kailangan meron kayong confirm na hotel booking. Pero, for example, kapag mag-i-stay kayo sa kakilala nyo or sa relatives nyo, doon kayo mag-i-stay sa bahay nila, kailangan meron po kayong invitation letter from them. Dapat nakapirma po sila sa invitation letter. Nakalagay doon na sa kanila kayo mag-i-stay, yung personal information nila, pangalan, saan yung bahay nila, and nakalagay doon na mag-i-stay kayo for how long. Dapat nakalagay din doon yung information kung hanggang kailan kayo mag-i-stay sa kanila. And then, pirma nila. So, itong invitation letter, okay lang po ito na scanned copy. Yung isend lang sa email. So, walang problema po. Hindi po ito as in kailangan talaga na original. So, invitation letter po itong na-mention ko ha. Iba din po yung affidavit of support. So, i-mention ko din po yun siya later on. And then, travel insurance. So, itong travel insurance ay optional. Hindi po ito siya talagang necessary na meron tayong travel insurance. Pero, as in, tinawagan ko ang immigration before, nung first time kong mag-tourist, tumawag ako sa kanila and
nagtanong ako kung kailangan ba ng travel insurance. So ina-advise po talaga nila ito. Lalo na sa mga senior citizen na magta-travel. Pero hindi ito siya talagang as in required. Pero alam nyo, ina-advise ko na mas maganda na meron tayong travel insurance kapag magta-travel tayo abroad kasi hindi natin alam ang mangyayari sa atin during our trip, during our stay sa ibang bansa. Para wala tayong maraming isipin, mas okay na meron tayong travel insurance. Actually, hindi naman ganun ka mahal itong travel insurance. Magdedepende lang po kung how long kayo magstay sa ibang bansa. Ganun lang din yung coverage ng travel insurance na bibilhin nyo. So, i-share ko po sa comment section kung saan kayo pwedeng bumili. Kapag, for example, nasa Philippine Immigration na kayo and then biglang maghanap ang immigration ng travel insurance, pwede kayong mag-purchase online. And then makukuha nyo na agad yung policy certificate. So wala po yun siyang problema kapag, for example, sa immigration na hinanap sa inyo. And then, dito na po tayo sa proof of financial capacity, of course. Kailangan po natin ipakita sa immigration na kaya natin suportahan yung travel natin, international and financially. Kung meron ba tayong sapat na pera para sa travel natin. So, ayan, kailangan po natin magpakita ng bank certificate and bank statements kapag self-funded. So, ano nga ba itong self-funded? Ito po, ang self-funded po kapag kayo mismo lahat gagastos. Sa ticket, hotel, and lahat ng travel expenses. Kapag kayo lahat yung gagastos, self-funded po ang tawag dyan. Pero kapag for example, iba yung bibili ng ticket. For example, iba yung nag-book ng hotel. Iba yung nagbayad para sa hotel. So, matatawag na po yan na sponsored. Meron kayong sponsor. Pero kung kayo mismo lahat yung gagastos, self-funded po ang tawag dyan. So ngayon, itong affidavit of support, saka po ito hahanapin sa Philippine Immigration kapag sponsored ang travel. Kapag hindi kayo yung bumili ng ticket or kapag hindi kayo yung nag-provide ng accommodation. And kapag for example, kayo yung bumili ng ticket, kayo din yung nag-provide ng hotel, pero hindi enough yung financial capacity nyo to travel. For example, unemployed kayo sa Philippines. So, mas maganda na meron po kayong affidavit of support kasi mataas po yung chance na hahanapin ito sa inyo. Kapag kayo ay unemployed, walang work, walang business, as in wala kayong source of income sa Pilipinas, and hindi kayo yung bumili ng ticket, or merong iba gumastos para sa travel nyo, then kailangan meron po kayong affidavit of support. And kapag sponsored po kayo ng relative nyo from 2nd up to 4th degree. So, sino-sino ba itong nasa 2nd up to 4th degree? So, kasi ang sa 1st degree po, yun po yung spouse, yung asawa natin, yung anak natin, and yung parents natin. Yun po yung 1st degree relative. So kapag dito po sa 1st degree relative, yung sponsor nyo, hindi nyo na kailangan ng affidavit of support. For example, asawa nyo yung sponsor nyo. For example, kapag anak nyo yung sponsor nyo. Kapag parents ang sponsor nyo, hindi nyo na kailangan ng affidavit of support. Mataas yung chance na hindi na kayo hahanapin ng affidavit of support. Pero maghanda kayo ng proof of relation sa sponsor nyo. For example, kapag asawa, maghanda kayo ng marriage certificate. Kapag anak or parents, maghanda kayo ng birth certificate. Pero itong affidavit of support ay posible talagang hindi nahanapin. Pero kapag 2nd up to 4th degree na, for example, kapatid or pinsan, tita, tito, kapag doon na po belong yung sponsor nyo, kailangan nyo na pong mag-provide ng affidavit of support kasi mataas po yung chance na hahanapin po ito sa inyo sa Philippine Immigration. And ang mahirap kasi sa Philippine Immigration, kapag naghanap sila ng isang document
and hindi nyo maipapakita, yun na po yung possible mangyari na ma-offload kayo. Hindi kayo i-allow ng immigration na makaalis ng bansa hanggat hindi nyo na-comply yung requirements na hinahanap nila. For example, hanapin itong affidavit of support. So, kailangan ma-comply nyo po itong affidavit of support para magkaroon kayo ng chance na makaalis. So, ganun po yung possible mangyari. And then, kapag sponsored po yung travel, kahit na meron kayong affidavit of support and guarantee, mag-provide din po kayo ng proof of relation nyo sa sponsor. For example, kung ang sponsor nyo ay boyfriend, girlfriend na nasa ibang bansa, so mag-provide po kayo ng proof of relationship. Mga photos together, chat conversation, or proof of remittances pwede din ipakita sa immigration. And then, copy ng ID ng sponsor nyo. Either passport or any valid ID nila. Copy lang naman. Pwede nyong isend via email, scanned copy, okay lang po yun siya. So, itong affidavit of support, kailangan po ito original. So, original, meaning kailangan po ito ipadala talaga sa inyo via courier. Kasi ang magpa-process po nito is ang sponsor nyo. For example, nasa ibang bansa ang sponsor, kukuha po sila ng affidavit of support sa Philippine Embassy, kung saang bansa man sila. For example, kung nandito sa Germany yung sponsor nyo, so kukuha po yung sponsor nyo sa Philippine Embassy sa Berlin or sa Frankfurt. So sa Philippine Embassy po ito siya kapag nasa ibang bansa. Pero kapag nasa Philippines ang sponsor, local lang, yung sponsor nasa Philippines lang, or kasabay niyong mag-travel from the Philippines to abroad, pwede po silang magpagawa sa lawyer dyan sa Philippines, sa public lawyer. And then, ipanotarize. And ngayon, itong proof of occupation. So, pinaka-common itong itatanong ng immigration sa inyo. May trabaho ka ba dito sa Pilipinas? May trabaho ka ba dito? So kapag depende na lang kung ano yung isasagot nyo, kung ano ba yung occupation nyo sa Philippines. So for example, kung isasagot nyo na meron po akong work, nag-work po ako dito, so kailangan yung maghanda ng proof na talagang nag-work kayo sa Philippines. So ano-ano ba yung mga dapat ihanda as proof na kayo ay merong trabaho? COE, ito po yung Certificate of Employment. So, syempre, dapat meron po kayong certification from your employer na talagang nag-work kayo sa kanila, ano yung role mo doon, ano yung job description mo, magkano yung salary mo, and then pirma ng employer. So, and then pwede nyo din pong ipakita yung company ID. So, sa mga hindi ko alam kung napanood niyo yung na-share ko na video about sa na-offload dahil yung company ID niya walang picture, pero parang dinikit niya na lang yung picture niya para magkaroon ng photo yung company ID niya at nagka-problema po siya sa Philippine Immigration. Kasi nga yung parang tinapak or parang dinikit niya lang yung photo niya sa company ID. So kung for example po, binigyan kayo ng company ID na walang photo, hayaan nyo lang po yun, na ganun, na walang photo. Kasi ma-verify naman nila yun. Kung for example, may dala ka ding contract, may dala kang certificate of employment, so ma-verify yun ng immigration na talagang nag-work kayo doon. So kung walang photo na binigay yung company ID, hayaan nyo na, wag nyo nang dikitan pa ng photo kasi possible na magkaroon siya ng issue sa immigration. And wag na wag po kayong magdala ng fake na certificate of employment. Ma-verify po yun ng immigration. And meron na ding nag-share sa akin na yun yung naging reason ng offload dahil fake yung document. Fake yung certificate of employment niya. So kung wala kayong work sa Philippines, wala kayong source of income, maghanap na lang po kayo ng mag-sponsor sa inyo na mag-provide ng affidavit of support. Huwag na huwag kayong magdala ng fake documents kasi magkakaroon lang kayo ng record
sa immigration, and in the future, alam niyo yun, mahihirapan kayong mag-travel kasi nga nagkaroon na kayo ng record na may bit-bit kayong fake documents. So ayun, approved leave of absence, dapat maipakita nyo sa immigration na uuwi pa kayo kasi meron kayong work. So ngayon, kapag kayo ay government employee, for example, public teacher, so kailangan meron po kayong travel authority. Actually, may isa nang nag-share sa akin ito, public teacher siya, na offload, ito yung reason ng offload niya dahil wala siyang travel authority. Wala siyang idea na kailangan daw pala. Kapag kayo po ay sa government po kayo nagtatrabaho, ito po yung pinaka-importanting document na dapat meron po kayo na maipakita sa Philippine Immigration. Kasi kahit na kompleto yung travel requirements niyo, kung wala kayo nito and nagtatrabaho kayo sa government natin dyan sa Philippines, ito yung magiging posibleng dahilan na hindi kayo makaalis. Now, kapag meron kayong business dyan sa Philippines, pwede nyo pong ihanda yung business permit and income tax return kung meron po. And then, kapag kayo naman ay student, wala kayong work kasi nag-aaral pa lang kayo, kailangan meron po kayong school enrollment and validated school ID. Kapag student po kayo, almost the same lang po sa unemployed. Kailangan meron kayong sponsor, merong mag-sponsor ng travel nyo. So doon napapasok yung affidavit of support kapag sponsored yung travel. So ito na nga, kapag unemployed, importante na meron po kayong affidavit of support from your sponsor. So hindi ko talaga i-advise sa inyo na wag na kayong mag-provide ng affidavit of support kasi maraming nag-share sa akin ng experience din na hindi na daw sila hinanapan kahit na unemployed sila. Hindi ko ito i-advise sa inyo kasi iba kayo ng case. Hindi kayo the same ng background, hindi kayo the same ng purpose of travel. Iba kayo ng case. So sa Philippine Immigration, case by case po doon. Yes, may mga naka-experience na hindi na sila hinanapan ng affidavit of support, pero meron din talagang maraming nakapag-experience na talagang hinanapan sila ng affidavit of support. Kahit nga employed sila, kahit meron silang source of income, dineclare na nila na self-funded yung travel, wala silang sponsor, wala silang kakilala doon sa pupuntahan nilang na bansa, pero na-offload and then hinanapan ng affidavit of support. Kahit anong explain nila sa officer na tawag niyan, wala naman silang sponsor. Nakapag pinakita na nila yung bank certificate nila, proof of employment, pero ang hinanap ng immigration sa kanila ay affidavit of support and guarantee, proof of relation sa sponsor, kasi nga hindi nila na-provide or hindi sapat yung financial capacity nila to travel. Kaya doon po papasok na posibleng hanapan ka ng affidavit of support and guarantee. So kung sa tingin mo, sa sarili mo na hindi sapat yung financial capacity mo, maghanda ka na lang ng affidavit of support. Kung for example, meron kang relative na pwedeng mag-sponsor sa'yo. Yun talaga yung pinaka-best na tip ko sa inyo para maiwasan na ma-offload kasi isa po itong affidavit of support na reason na ma-offload talaga kapag ito yung hinanap and wala kayong maipakita sa immigration.